Magandang araw po. Gusto ko lang ibahagi kung paano ko na-install itong aking gripo na instant water heater 6,000 watts. So, una-una po ay inayos ko itong source galing dito sa aming gripo sa faucet at ginawa ko po ng linya paakyat. Ayan po. Papunta po dito sa inlet. Ayan po. Ayan. Papunta po naman dito sa kanyang libreng handheld shower. Yan po ay kung paano ko naman ginawa ang pagkakabit ng ating safety switch. Itinabi ko po siya dito at ito pong connection dito ay tatlong kulay, isang brown, isang blue at isang yellow-green. Ang blue po at saka ang brown ay depende po sa nakalagay sa inyong manual. Yun na lang pong tingnan at napakadaling sundan. At ang power source naman po ay sa ibabaw. Gamit ko po ang number 14 o number 12 na stranded cable. Kung mapapansin po nyo, itong ibang mga nag-install ay hindi nila kinakabit itong grounding. Ito po ay mahalaga para sa mga electrical appliances na katulad nito na 6,000 watts especially. Kasi po pag magkakaproblema itong ating device, itong ating appliance, magkakaroon ng konting sabihin natin short circuit o whatsoever, ito pong ating grounding ay makakatulong para makalabas ang power, ang electric o ang power at hindi masira ang ating unit. Papakita ko po sa likod kung paano ko ginawa yung ating grounding. Ito po yung ating grounding na sinasabi ko kanina. Kumuha pa ako ng 2 metrong bakal na 9mm at inilubog ko po di sa lupa at yung pong kinabitan ng wire na ito ay kiniskis ko muna upang walang kalawang at inilagyan ko po ng tape. So yan po yung ating grounding. Ayan po. Kasi kung wala pong grounding ay prone po sa madaling pagkasira ang ating appliance kung sakali magkaroon ng problema sa electrical circuit. Usually po ito ay ginagamitan ng GFCI o yung tinatawag nating ground fault circuit interrupter para kung sakalit magkaroon ng problema sa appliance ay hindi po tayo ito makakadisgrasya. Subalit wala po tayong ganon, kaya ganito na po ang ating improvise. Okay na rin po yan kesa sa wala. Ano po? Ngayon naman po ay kung paano ito pagaganahin o paano gagamitin. Unang-una po, meron po tayo ditong circuit breaker. I-on po natin. Ayan po. Tapos po i-on po natin itong power. Tapos po, dapat po natin i-on itong water source niya. Ayan. Kung mapapansin po nyo, ang ating ang default po nito ay level 3. Level 3 po ang default. Yan po ang kanyang temperature. So, kung gusto po natin medyo mainit, tumaas ang temperature, so i-level po natin hanggang level 6 po yan. Ayan po. Sa level 6 po ay sobrang init na yan. Mapapansin nyo, ang bilis ng pagtaas. So, ayan.
So usually po ginagamit namin is level 3. Sakto lang po yan. Sa installation po, huwag niyo kakalimutan ito kasi ito ang re-regulate ng kanyang flow palabas. Mahina po ang kanyang tubig kasi po ay mahina ang pressure ng aming pressure tank. Pero pag naka full pressure po yung pressure tank, ay malakas din po siya. So, napakadali po gamitin at napaka DIY sa installation. So, sundan nyo lang po ang inyong manual. English naman po yun. Maraming salamat po at sana kahit pa paano ay nakatulong sa inyo ang munting video na ito. Thank you very much and don't forget to subscribe for more videos like this. God bless.